syempre, bago kayo manood ng aking vlog, may papakita na naman ako sa inyong malupit na game na pwede kayong manalo ng pera. Kaka-withdraw ko lang, tingnan mo. BAM! Alam ko, iniisip nyo, tagwa 100 lang yan Rob. Yun na nga, etong mini-draw ko tagwa 100, pamimigay ko sa lahat ng mga maglalaro ng Aurora game. Ito ang Aurora game, guys. Wait lang, yung music. Diba? All you have to do, syempre, i-register, ilagay nyo yung number nyo, hintayin nyo yung OTP na mag-text sa'yo at ilagay nyo at naka-register na kayo, syempre. Ayan, pag naka-register na kayo, pwede na kayo mag-login. Ayan, maraming game dito guys, daily, pwede kayo, may daily bonus kayo na pwede kayo manalo ng coins, kayo na bahala dyan. Meron tayong color game, Dragon Tiger, SS Fortune Slot, Luxury Poker, lahat meron dito, magsawa kayo. At pwede kayo kumita sa lahat ng games na to. Hinaan ko lang yung music kasi baka di ako marinig at mahirapan yung editor ko. Ayan guys. At pagkatapos nyo maglaro at nanalo kayo ng pera, napakadali lang, click withdraw, ilagay nyo yung GCash number nyo at hintayin nyo yung pera dumating sa inyong cellphone. Okay, mamimili ako ng 10 winners at bibigyan ko ng libreng GCash. Ayan, maglaro kayo sa Aurora game, nandito yung description. Nandito yung description, ay dito yung link sa description at sa comment section. Click the link at isend nyo sa akin yung screenshot na laro kayo ng Aurora game at may video mas okay. Ready nyo na yung mga Gcash nyo mga tolls. Peace!